Good evening mga kapatid. Good evening. Puting-puting si Mase. Parang pwede nang mag-ID picture. Oo nga, white. Ako lang yata ako sa background. Hindi masyado nakita. It looks good. Nasa ibang bahay si Mase, talagang binireveal ko na dito na-reveal ko now. Oo. Kasi meron kami ano tawag dito, virtual Christmas party. So meron kami organized dito. Pero syempre, dahil bawal yung gathering, limited persons lang yung nag-gather dito to organize that. Tama yan, mamaya pag-uusapan natin kung paano dapat sila mag-ingat kahit tayo'y medyo nagkakasayahan ngayong mga huling araw o linggo ng taong 21, So mamaya may mga paalala tayo tungkol dyan. Pero alam ko kailangan tayong dumiretso sa first item natin, pero sabihin ko lang na meron din kami mga update tungkol kay Vicky PH. Sa tawag namin na hashtag Vicky PH, ayun ang hashtag sa kanya, isipin nyo. Malatahapos na lang ang taon, talagang meron pa talagang ganyang klaseng disturbance na titignan ko yung mga litrato coming from our sources doon sa 1PH sources doon sa Bislig City, no? Medyo baha talaga. Iisipin mo sa patong ito dapat malamig pero parang wala na masyado dapat kung kalakas na mga pag-ulan o kaya ay mga pagbaha na nakikita ngayon doon. Pero mamaya we'll give you more updates tungkol dyan. Pero kailangan na daw natin simulan agad-agad ang ating mga balita kasi meron tayo mga bisita mamaya na ikinatutuwa kung kasama natin. Ay, ako din, appear. Sa bandang dulo po yan ng show baka mainis kayo pero nandiyan po mamaya. Sana po ay abangan niyo mamaya yung aming special guest. Okay? Bawat bansa may iba't ibang mukha. Iba't ibang anggulo, paano nga ba matutunto ng totoo? Kaya ating himayin ang mga issue sa bansa dito sa 1PH. Ako si Chicky Vergel. Ako naman po si Maricel Halili. Dito ba walang fake news? Dito tayo sa totoo lang. Kami ang boses ng pinagkakaisang Pilipinas. Ako si Joey Francisco. Nakatutok po kayo ngayon sa 1PH Signal Channel 1. Live din po kami ngayon sa Facebook page at YouTube channel ng 1PH. Mag-follow, subscribe, comment po mga kapatid. I-share nyo yan at syempre i-like nyo. Importante po yan sa amin. At makapanood din po kami ng live at free sa Signal Play app. Mag-register lamang ng libreng account via www.signalplay.com. Okay, sabi ko nga, nagmamadali kaming pag-usapan to dahil ito ay napakamainit na issue mula pa noong mga ilang days na, Mase at Chicky. So simulan natin dahil alam natin na nandiyan na rin ang ating may interview na guest tungkol sa issue na ito. Nagpahayag po kasi yung American biopharmaceutical companies na Moderna at Arcturus, hindi ko alam kung paano sabihin, Arcturus, na handa sila mag-supply ng 4 hanggang 25 million doses ng bakuna dito sa ating bansa. Ito ay ayon kay Philippine Ambassador to the United States. Ito po ay walang iba kundi si Jose Manuel Romualdez. Samantala, tuloy-tuloy naman ang paalala ng Department of Health sa publiko na sumunod sa health protocols, lalo na kumpirmado na po yung pagtaas ng infection rate ngayong Kapaskuhan. At para lalo pa po natin mahimay yung issue na ito, makasama natin via live stream si Health Undersecretary Maria Rosario Vergeire. Wala pa siya, kinokontak pa nila. Okay. Pag-usapan natin hanggat wala pa siya, yung tungkol sa sinimulan ni Mase kanina na usapin, yung tungkol sa, pwede tayong umattend ng mga kasiyahan, may mga ibang ways, para po safe pa rin tayo, kahit na tayo po ay may mga reunions at or friends or loved ones. Sino dyan, mga kapatid?
di ba merong mga app na pwedeng gamitin ngayon? For example, kapag meron kang exchange gift, nakalimutan ko lang yung mga pangalan ng app eh. Pero pwede na tayo maging techie. Gagamitin mo lang yung app na yun, tapos ilalagay din yung pangalan ng mga kasama sa exchange gift. Isusulat mo rin kung ano yung order mo dun sa online shopping. Para mapupunta sa'yo yung nakabunot, diretso na delivery dun sa bahay mo. Ay, hindi ko alam yung apps na yun, pero mag-Google nga yan. Oo. So, maliban sa online shopping sites, may ganun pa. So, parang ano na siya, parang one-stop shop. Diba? Kasi pag online shopping, parang, pero ganun din actually, because pwede mo naman palitan yung yung address ng recipient sa online shopping. So, ano yung pinaka-edge nitong app na ito? Or it's just like any other online shop? Organized siya kasi nakalagay na doon yung wish list ng mga kasama sa exchange gift. So parang it's much easier to identify na, ito pala yung gusto niyang order. O so i-click mo na lang yung online shop tapos order, send sa bahay niya. So parang registry. Parang pagpunta ko. Maganda. Marami pa tayo pang pwede pong maiisip na paraan para maging ligtas po yung ating mga pagtitipon ngayong Kapaskuhan, At para po mabigyan pa tayo ng ibang paggagabay, kaya ay mga paalala, ay makasama nga po natin via live stream si Health Undersecretary Maria Rosario Vergeire. Good evening, Usec. Magandang gabi po. Good evening. Good evening. Namin yung usapan tungkol sa selebrasyon ng Pasko, at siguro mas maganda manggaling mula sa DOH yung mga paalala po kung papaanong dapat ay ligtas nating ino-observe itong holiday season na to. Lalo hindi natin maalis sa ating tradisyon. Yes, no? So para po sa ating mga kababayan, gusto lang po namin magpaalala na paggamat tayo ay sabik na dahil parating na po ang Kapaskuhan, gusto lang po namin sabihin na nandito pa rin yung virus and sana po ngayong darating na Kapaskuhan, we can have alternative ways of celebrating Christmas. Lagi po nating tatandaan that we should strictly comply with the minimum public health standards. So kung maaari lang po, baka naman pwedeng may alternative way to celebrate like we do online shopping, we do online mass, katulad ng Simbang Gabi. Kung pwede rin po, wag na muna po tayong umuwi sa ating mga probinsya para makasama ang ating pamilya. Ngayong Pasko lang po, para maiwasan pa po natin ang paghahawa-hawa sa ating pamilya. Tama. So, malinaw po yan. Napaulit-ulit natin sinasabi sa mga kababayan natin, lalo sa mga nanonood dito, na hindi natin pinipigilan ito pong mga yung pagkita, yung pagiging masaya ngayong Pasko. Pero meron pong paraan para maging ligtas kayo. Okay, Maricel and Vicky, alam ko meron kayong mga katanungan sa ating bisita. Yes, Usec, curious lang ako, kasi yesterday during the press briefing of Secretary Roque, he mentioned the issue on, dropping the ball, diba, dun sa vaccine na sinabi na as early as July, ibinigay na daw kay Secretary Duque yung bola, pero hindi siya nag-submit ng required documents. Ang paliwanag po ni Secretary Roque, during the cabinet meeting daw with President Duterte, Secretary Duque was animated, he was emotional when explaining what happened. Ano po ba talagang nangyari, Usec? Actually, balikan natin, ito pong confidentiality disclosure agreement that we are now discussing and which is the issue right now. Ito po ay isang agreement na gusto ng Pfizer na maisakatuparan with the Philippine government for data sharing. That was actually the initial discussions with the Pfizer group, between DOH and the Pfizer group, and also DOST was there. So ito pong ating ginawang ito ay para lang daw, para kung ano man daw ang mailahad nila sa aming pagpupulong with them through these initial discussions ay hindi namin po ilalabas. So that was just the context, na ang sinasabi nating CDA na to did not contain any information regarding dosing, regarding the timeline of when they will deliver. Wala pa po doon sa usapan na yon during that time. Yun pong ating CDA na yan ay nagkaroon ng mga diskusyon. We even had another meeting with Pfizer where umupo kami with them and we discussed yung comments ng Philippine government and they also gave us their response to our comments. So nagkakabalik-balikan ng papel. And finally, of course, we have to undergo itong proseso ng ating gobyerno. Kailangan pong magkaroon
magkaroon ng review dun sa ating mga legal teams para po masiguro natin na hindi madi-disadvantage ang Philippine government with this confidentiality disclosure agreement. So, hindi po siya tumagal because we sat on it or nagkaroon po ng mga iba pa hong mga objective, no? Ito po ay dumaan sa ating proseso and as soon as it was finalized, it was signed by the Secretary. Yusek, para po mas maintindihan ng mga tao, no, itong about dito sa CDA, sinabi nyo nga po na basically what this CDA says, well, you're not gonna disclose any information, parang ganon, tama po ba? So, ano po ang mga posibleng points na magiging dehado ang ating gobyerno kasi doon sa CDA? Just possible points po, para lang po mas ma-appreciate po ng ating mga manonood. Kasi baka isipin nila, yun lang pala yung laman nun parang basta hindi lang kayo mag-disclose ng information. So, paano tayo madedehado? Parang ganun, para po maintindihan. Well, una-una, kapag ikaw ay pumasok sa isang confidentiality disclosure agreement, you lose yung pwede kang maging transparent to the public, no? Hindi ka pwedeng mag-disclose ng any information that will be discussed between the parties. Unang-una yan. Pangalawa, syempre, kapag nagkaroon ng mga litigation because of violations over this agreement, meron pong mga clauses na sasabihin kung saan gagawin yung litigation, ano yung batas na mananaig, no? Anong bansa ang magkakaroon ng gano'n, no? Na magkakaroon ng parang authority over that. So that would be something that is has to be discussed, no, within the government of the Philippines and through our legal offices, kasi kailangan natin makita how this can affect, no, the country if ever, no, magkaroon nga ng litigasyon at kung hindi man gagawin dito sa atin at hindi mako-cover ng laws natin, ibang bansa, no, or other countries' laws would prevail. Isa yan, no, sa kailangan nating tignan at baka ma-disadvantage ang ating gobyerno. Kaya lahat po ito pinag-aaralan natin, ano, para po wala naman po tayo magiging disadvantageous situation when we enter into this kind of agreement with international manufacturer. Pero po, ang sinasabi po kasi ni Senator Ping Lacson that supposedly 10 million doses for the first quarter of 2021. Hindi po ba nakakahinayang yun? 10 million doses daw from Pfizer. Alam niyo po, ma'am, unang-una gusto ko lang sabihin, ano, ang kagawaran ng kalusugan, katulong po kami para makakuha tayo as much as the number of doses that we would need here in the country para lahat po nung kailangan bakunahan sa Pilipinas ay mababakunahan. Ngunit dito po sa sinasabing issue na ito, again, I reiterate, when we started discussing and the CDA was only because of the data sharing agreement. Actually, wala pa nga hong nag-share na data sa amin dahil yung CDA nga po nung napirmahan ay nagkaroon po ng mga diskusyon pa, no? And there were no operational details included into the CDA and in the discussions that we've had. Wala pong sinabi na merong ganitong kadami na doses na pwedeng ibigay. Wala rin pong sinabi na timeline na pwede na nilang ibigay. Gusto ko lang din pong sabihin na in spite of this, the negotiations is moving forward, no, through our vaccine czar, Secretary Galvez. And meron na nga pong timeline na naibigay si Secretary Galvez, which is part, no, of the commitment already and the negotiations being done for now. Thank you for clarifying that. So si Secretary, because I was about to say, meron tayong vaccine czar, si Secretary Galvez, and yet there were reports na galing daw sa Office of the Secretary na nilipat yung negotiations last September 24th, basta sometime in September, late September, no, if I'm not mistaken, nilipat yung negotiations to the DOH. So I was about to ask you kung bakit po nilipat yung negotiations dun sa DOH. So, tama po ba kay Secretary Galvez pa rin yung negotiations? Let us clarify, no? When we are still talking about that CDA last September, it was just a decision coming, it was a collegial decision coming from the legal entities of the Philippine government and the agencies concerned, national government agencies, na dapat DOH na lang ang pumirma at ang magkaroon ng CDA with Pfizer because we are the health department and we are in charge of these technical details, no? Kung dun sa pagka-vaccine czar, si Secretary Galvez was assigned and appointed by the President to do the negotiations for us and to oversee the development and the management, no, of the deployment of vaccines. So ibig sabihin, mula po nung na-appoint siya,
he assumed that role of negotiating for the country para po dito sa mga bakunang ito. Okay, that's clear po. Thank you. Jovi, Pase? Yes, ako, Usec, balikan ko lang yung yung mga practical things na dapat din malaman ng ating mga kababayan. Puntahan ko lang po yung, kasi kanina nagkaroon ng paglalabas ng ordinansa itong Quezon City Government at sinabi nga nila na yung mga pagbabawal na yung mga bata ay papasukin doon sa mga establishments doon sa city. Although alam ko yung PF meron ng declaration tungkol dito, pero merong reiteration from that LGU. Pero na kasi marami pa rin matitigas ang ulo na dinadala talaga yung mga anak nila doon sa mga public places. Gusto ko lang po sana na sa DOH naman galing yung danger na pwede po talagang makos ng yung act na gano'n na sinasama po yung mga anak nila doon sa mga public places. Yes, sir, no? So, alam niyo po, ang mga bata, bagamat akala natin hindi sila masyadong apektado. And the numbers would show, no, that about 7% only of children are affected currently due to COVID-19. Pero kailangan nating balikan. Sila ba ay nakakasama kapag ka nagte-testing tayo? Pero kasi nandun lagi yung assumption na hindi naman sila masyadong apektado, so hindi po sila nakakasama dun sa usual process natin for testing contacts and testing people. Pangalawa, may mga lumabas po na ebidensya. Ang una pong ebidensya na lumabas na ang sinasabi nila, ang mga bata po, ang mga virus, no, na meron sila sa kanilang katawan, nung kinumpera doon sa pag-aaral na yon, mas mataas pa yung viral load nila kaysa doon sa viral load ng isang tao na may COVID-19 sa ICU. Pangatlo, kung meron ng ganitong pag-aaral, ang mga bata po usually, no, and even in studies done abroad and in other countries, na ang mga bata, alam po natin, they go out, they go home, they bring home the infection to the family. So pangapat, ang bata po kasama sa vulnerable sector natin ng ating lipunan. Atin pong ipinapangalagaan niyang mga batang yan. So ang sa atin, pinaka-importante for us to protect them is not to expose them anymore to this illness so that they won't get infected, and also we can protect the family as well. You said, balikan ko yung tungkol dun sa Kapaskuhan, dahil kanina ay may mga lumabas na statement from the DOH tungkol dun sa 4,000 daily cases ang pwedeng maranasan after the holidays. Hindi naman sa gusto natin silang takutin, pero para lang talaga maintindihan nila na talagang kailangan tayo mag-ingat para hindi matuloy itong sinasabing projection na ito. Yes, no, tayo ay nagkaroon na tayo ng press conference yesterday. And even last week pa po, meeting na namin ang Metro Manila mayors together with MMDA. We presented to IETF also because our experts are already warning us, no, of this possible na pagtaas ng kaso pagkatapos ng holiday season by January. Gumawa po sila ng projections ang OCTA Research Team at saka ang pastor group natin na kung saan nakakita sila, no, na kung sakasakali na magtutuloy-tuloy itong mga paglabas ng tao, hindi pagsunod sa minimum public health standards, maaaring tumaas ang mga kaso by as much as 4,000 cases only here in the National Capital Region. At maaari na mapuno ang ating mga ospital because of that, and we will get overwhelmed. So itong mga projections na ito atin pong ibinahagi sa ating mga kasama, no, sa media para po ma-disseminate at makapagbigay ng abiso sa ating mga kababayan na although nandyan na po ang Kapaskuhan, wala naman pong pinipiling okasyon ng virus na ito. Nandyan pa rin yung virus. So we have to continue on doing the minimum health standards and please stay home kung kinakailangan lang natin lumabas, saka tayo lumabas. Usec, last week, or was it sometime this week, nakausap po namin yung DepEd patungkol dun sa, this was this week, sorry, patungkol dun sa dry run ng face-to-face classes, no, na isasagawa nga nila next month. Meron na po ba tayong formal recommendation or go signal sa DepEd? Kasi DepEd was assuming na, DOH sila, gobyerno sila, so I think makikisama sila, parang ganon. So, meron na po bang formal recommendation, Usec?
Well, napag-utusan naman po ang Department of Health ng Interagency Task Force together with DepEd that we should have a joint guideline on this. Ang atin naman pong mga national government agencies, they always align to the protocols of DOH. So kung sakasakali po magkakapilot tayo, isa po sa ating criteria ay gagawin lang natin itong mga pilot ng face-to-face classes doon sa mga lugar na talagang mababa na ang mga kaso o wala na talagang kaso, yung mga low-risk areas natin. At ito naman ay napagkasunduan po at iyan ang proposal ng DepEd. So gagawa po ng guidelines ang Department of Health together with DepEd para po masiguro natin ang kaligtasan ng mga batang makakasama dito sa pilot na ito. Yung sa pahabol na question po, last na lang po on my part. Balikan ko lang po yung usapin ng vaccine because US Ambassador Romualdez mentioned na sana daw maisama na yung Moderna at saka yung Arcturus sa listahan ng mga vaccine. So probably they can supply us by third quarter of next year. Is this something na kinonsider na po ng Health Department? I understand it's the job of vaccine Sir Carlito Galvez, but from the point of view of the Health Department, is this something na pwede natin isama? Oo naman po, kung meron pong mga ganitong alok sa atin, tayo po ay bukas para dyan. At ito naman ay pinagdidesisyonan sa ating vaccine cluster na hinihead ni Vaccine Czar Secretary Galvez. Pero ang gusto ko lang kong ipaalala sa ating mga kababayan, lahat naman po ng mga bakuna na ipapasok sa ating bansa bago gamitin ng ating mga kababayan ay dadaan sa ating proseso ng regulation where we have vaccine experts who will be evaluating ito pong ating mga bakuna kung ito'y talagang ligtas at ito'y magiging efficacious para sa ating mga kababayan. Continuous po ba ang talks dun sa COVAX, Novavax, and AstraZeneca? Because these are some of the cheapest vaccines, diba? Like COVAX daw, if we use itong 82.5 billion peso vaccine budget natin, ay mababakunahan ang 96 million Pinoys daw. 2 doses each na daw yon. Tapos yung Novavax ay 200 million plus Pinoys pa daw ang mababakunahan. So kamusta po ang ano natin pag-uusap po these three, COVAX, Novavax, and AstraZeneca? If I may clarify, ma'am, Novavax and AstraZeneca are types of vaccines. COVAX is a facility which is managed by the WHO and Gavi, and we have signed our interest in this. Kasali po tayo doon sa mga countries na isa-subsidize nito. Bibigyan po nila tayo ng subsidized doses of vaccines for about 15% of our population. Now, with regard to Novavax and AstraZeneca, tuloy-tuloy po ang mga pakikipagnegosasyon ng ating vaccine czar, and hindi lang naman po yan yung mga bakuna na yan. We are looking at all possible sources of these vaccines as long as we have said, it has to undergo a regulatory process, and it's going to pass the regulatory process para sigurado tayo na ligtas ng mga bakunang. Oh, thank you for clarifying. Sorry, Chiquita. Pahabol lang. Sabi ko, ano na last question kasi meron akong pahabol. Hindi, kasi nabanggit din natin yung mga vaccine. So I'm wondering, ano na po yung update natin tungkol dun sa mga cold storage? Kasi if it's indeed true na magkakaroon na tayo ng Sinovac by first quarter of next year, paano po yung magiging storage nun? Oh well, ang Sinovac naman po, hindi siya nagre-require ng mga ultra-low cold storage. Ang kanyang requirement lang for storage would be the usual, which we already have here in the country. Meron po tayong iba't ibang hubs for storing this kind of vaccines all over the country. Meron din po tayong central hub, which is in the Research Institute for Tropical Medicine. Also, we are now trying to finish, matatapos na po yung completion ng another storage hub for vaccines in Tala Hospital, in Jose N. Rodriguez Hospital. Meron din po tayong itatayo sa Zamboanga at saka isa pa ho dito sa Visayas region para meron tayong strategic locations for central hubs ng ating bakuna. Ngayon, kung hindi naman po itong Sinovac, para po doon sa ibang bakuna, katulad ng mga bakunang nagre-require talaga ng ultra-low storage, ito pong mga negative 70 to 80. Ito po ay meron lang tayo mga private sector na kausap na tutulungan tayo to convert their existing storage freezers
into this kind of storage na temperature. Meron na ho tayong mga kausap, hinahanda na rin po na mapanahon natin ang mga storage facilities ng buong bansa para po tayo ay maging handa. At lahat po ng sektor ay tumutulong ngayon, private sector, non-government organizations, and even our development partners are helping us. Okay. So, tayo magbibigay ng pasalamat sa ating guest, si Health Undersecretary Maria Rosario Vergeire. Ma'am, thank you very much for joining us tonight. Thank you. Thank you po. Ayan, tama nilinaw ni Usec, Joey, and Mase. Kasi COVAX, tama, yun pala yung sa WHO na sila yung magrarasyon, di ba, para sa ibang bansa. Tapos yung brands nga, tama nga naman, yung AstraZeneca tsaka Novavax. Pero ang dami daw, kasi mura daw talaga ito, lalo na yung Novavax. It's like 300 something pesos for 2 doses. So, lampas pa sa populasyon natin ang pwedeng bakunahan daw. Of course, given na kung merong supply, di ba? Pero in theory, base sa presyo, maganda sana. Sana natin, Ang wish natin sa tuwing ngayong January, para talagang meron na, I mean, kahit na konti lang din yung masiserve nun, at least sa simulan na natin, at saka yung solution sana for the holiday surge, just in case nga na magkatotoo yung ganung karaming cases na magaganap after ng Christmas season. Pero hindi na nga mangyayari yun, miss opportunity, at ito na nga yung marami ng pinagpipilian at ginagawa para makakuha tayo ng iba pang options. Yun nga lang, di ba pang usapin dyan kung ano yung gusto ng tao, mas gusto ng tao na gamitin at hindi gamitin. So it's another parang round of talks para po sa ating mga susunod na mga episodes siguro kapag kayong vaccine czar na yung kausap natin. Kasi parang meron preference yung iba natin mga kababayan when it comes to alin ba dun sa mga yon yung gusto nilang gamitin. Diba? Ang dami nagko-question bakit may ganito? Bakit may ganyan? Hindi ba? Pero siguro bibigyan ko lang din ng emphasis yung sinabi ng Department of Finance na for now, hindi pa kasama dun sa factors na kino-consider natin yung cost or yung price ng vaccine. Although, kagaya nga ng nabanggit mo kanina, cheapy, di ba? Parang mas practical for us if it's cheaper kasi hindi naman tayo ng bansa. But for now, ang priority ng DOF, yung supply. Kasi ang nagiging problema nga natin, 80% of the supply ng vaccine nakuha na ng mga mayayamang bansa. So ang natirang paghahati-hatian ng mahihirap na bansa, nasa 20% na lang. So yun yung priority nila. Look for supply. Tama. That's why. Hirap. Ang hirap maging mahirap. Tama, that's what I said, depending on the supply, given kung merong supply. Tama talaga na in-emphasize ni Mase yun. Pero sana lang, kasi di ba sinabi niya Dr. Lulu Bravo sa atin na parang bag lang yan Parehas yung purpose, parehas yung performance daw. According to her, this is not according to me. Parehas daw yung performance ng mga ito, magkaiba lang yung presyo. Yung ibang brand, ibang presyo. Diba, pag may LV ka and then something that you buy maybe in Divisoria, ganun din naman daw yung performance. That's how it is. So kung ganun nga, kung ganun nga yung sitwasyon, maganda kung bilisan na nitong mga cheaper version sana ng bakuna. Sana ganun ang efficacy nga. Maganda rin. Siguro trabaho natin sa media magkaroon ng comparative report tungkol dun sa efficacy at saka yung mga possible other details about each nitong mga dinidevelop na vaccine. Actually, dinidevelop, kundi ayan na nga, pinipilahan na sila para alam ng tao kung bibili sila ng mamahalin na branded na parang bag or okay sa kanilang dahil pareho lang yung So we'll do that report for sure kasi parte po yun ng trabaho natin dito sa ating industriya. Pero parte rin ng ating trabaho ay ang pagpapaalala sa mga tao kung anong dapat nilang gawin kapag sila ilalabas. At yan ang susunod nating item tungkol dito sa mga mahilig mag-bisikleta at mag-jogging. Medyo makinig po kayo sa next item namin. Huwag din na rin pong kakalimutan na dalhin yung face shield na required na raw itong suotin habang tumatakbo kayo at nagbibisikleta. Ano kaya reaksyon ng mga siklista dyan at tumakbo around our beautiful community here? So para bigyan tayo ng mukha ng balita, Mobile Journal, Benjo Gutierrez.
Tol, sabi mo bang mag-jogging o kaya mag-bike bilang exercise? Ako, medyo bad yun. Kasi kailangan nyo na raw mag-face mask, plus face shield, habang nag-workout. It's holiday season. Masarap mamasyal at kumain sa labas, lalo na pag may panlasa ka. Kahapon lang kasi, umalo ng mahigit 400,000 ang kaso ng COVID sa ating bansa na hindi malayong lumobo pa ayon sa pag-aaral ng OCTA Research Group. Kaya nga inanunsyo ni Spokesman Roque noong Martes na combo na dapat ang pagsusuot ng face shield at face mask, full coverage, para daw mas ligtas sa virus. Paano naman kung mag-exercise ka, halimbawa magja-jogging o magbibisikleta sa labas? Sa isang interview, sabi ni Joint Task Force COVID Shield Commander, kailangan ding naka-face shield at face mask kung magja-jogging o magbabike sa labas. Ano kayang say ng mga kapatid natin dyan? Goods lang ba sa kanila o day-ins? Warm up muna bago jogging. Hop. Kanina pa nag-jogging dito na. Marami at nakakainin sa Pasko eh. Bossing, okay lang ba sa inyo na mag-jogging na mayroong face shield and naka-face mask na kayo? Okay lang naman kasi for security lang naman. Boss, ikaw boss, okay lang ba sa'yo na mag-jogging na naka-face shield? Okay lang. Okay lang ba sa'yo na mag-jogging na naka-face shield? Okay lang din po. Ano yan? Face shield pala. Sorry. Komportable ka bang magbisikleta habang nakasuot ng face shield? Parang hindi makahinga. Hirap. Mandatory na eh. Hindi naman siguro pero hindi yung ganitong facial. Yung nakakap lang, may nakakapatok na hangin. Since mandatory nga, nag-try ako maglagay ng face shield. Parang mas accident kasi parang tayo kong inaayos. Habang nagbabike, hindi ako komportable. Naiipon yung hangin eh. Tapos nun, humihinga ka ng recirculated air. Not safe. Okay? It's not safe, it's not healthy. Ayon sa isang gym coach, hirap daw sa paghinga ang kliyente niya habang nag-workout. Bababa na saglit kasi naghahabol na ng hininga. Aalibad ba rin kasi simula pero sanayan lang daw at mas secure, sabi ng isang pulmonologist. Kasi it's just like having a helmet on. So if you have your mask on, it's a barrier. You put a face shield on, it's additional barrier. Face mask plus face shield, goods lang yan sa mga kapatid nating joggers. Pero ibang istorya naman sa mga kapatid nating siklista. Unang-una, mahirap at delikado pa nga. Sa bagay, mahirap din kasing singhutin ang hangin hininga muna. Pero wala eh, may batas. Kaya i-scan that, gopo na lang muna. Benjo Gutierrez po, itid ang mukha ng balita. Pero hindi ko yung gets. Paano kung magbabike ka, tapos nakasuot ka ng helmet, tapos magsusot ka rin ng face shield? Well, kaya parang pininiwala ka yung isa talagang siklista or isang biker or nagmamotor na interview ni Benzo kanina na yung na wag daw yung full kasi alam ko aanginin din yan eh, di ba? Hindi naman mabibigat. Yung kind na sinusuot natin yung medyo mabigat, di ba? Para baka yun pa. Pero yung, kasi parang feeling ko kapag ka nasa labas ka, goggles is good, kasi nakasnog yun eh. Sabihin, it serves the same purpose. Tapos snug, sabihin, hindi kayo basta-basta naalis dahil garterized siya. I think mukhang ganun ang kailangan kapag yun ang activity mo. Siyempre, kung leisure walk ka lang, ay kailangan mo mag-face shield talaga. Diba? Kaso kung sinabi ng... Pero pagka... Tulad doon, yung meron ka talagang yung may speed involved, yung nagbibisikleta ka, na pwede nila matanggal yun, yung mga yung hangde, yung nakikita niyo na ginagamit natin na usual na magaan, lili pa rin din yan. So I think there should be parang pag-iisip pa dito sa rule na ito. Tama si Marisol na siya papunta na, yun nga alam mo kang rule na ito, no? Kaya kasi ng IATF, di ba full mask? Full eh. Gawin nila. Meron pa mga bike helmets na full, di ba? Merong ganon. Well, sa extreme sports. Yeah. Parang ganon, di ba? Meron bang ganon? Dapat ganon na lang siguro kung merong ganon. Yung parang sa mga motor, di ba? Oo, para kasama na yung helmet. Pero whether kaya naman ng mga bikers natin na face shield or hindi, hindi pa rin tayo sigurado kung makakapag-bike at makakapag-jog sila nitong mga susunod na araw kasi meron na namang bagyo. Ito nga, nasa Mindanao ang bagyong Vicky pero apektado pati ang ibang bahagi ng bansa. Para sa iba pang detalye, makakasama natin via live stream si Panahon TV reporter Patrick Obsuna. Magandang sa iyo, Patrick! Yes, magandang gabi Marcel, Jovi at Gigi.
at yun na rin sa lahat ng nanonood ngayon ng Sundin. Okay, so unahin natin yung update natin dito sa binabantayan natin na si Tropical Vicky na kaninang umaga ay tumakas na bilang isang tropical depression. Matatandaan natin, Tuesday pa lang sinabi na natin na meron tayong binabantayan ng cloud cluster of cloud bands, mga kaulapan sa labas na area of responsibility. At kahapon nga lang, o kanina lamang yan, nabuo bilang isang tropical depression. At alas 4 hapon, muli ang namataas sa vicinity ng Montayo sa Davao de Oro. Nagganito lakas na ngayong abot ng 45 km per hour, papalo ng 75 km per hour, at patungo yan, pakanluran, ilagang kanluran sa bilis na 50 km per hour. Kung mapapanatili nito yung bilis ito, inaasahan sa Monday pa ng hapon, makalabas na yan ang ating area of responsibility. So sa darating na weekend, hiral pa rin ito mga pag-ulan, mga katamtaman hanggang sa malalakas na pag-ulan, para yan sa katimugan at sa gitnang bahagi ng Pilipinas. Patrick, meron na bang mga areas na merong storm signal? Yes, meron tayo nakataas ngayon na tropical cyclone wind signal number 1. Saan nga ng mga kababayan natin na 30 to 60 kilometers na pagpuso ng hangin sa susunod na 36 na oras. Unahin natin yung mga lugar dito sa Luzon. Nakataas ito nga sa northern and central portion ng Palawan, kabilang na rin ng Calamian at Puyo at Kayagan o Cagayan Silio Islands. Sa Visayas naman, nakataas ang signal number 1 sa southern portion ng Leyte, southern Leyte, central at southern portion ng Cebu, kabilang ng Camotes Islands, Bohol, Siquijor, Negros Oriental, Negros Occidental, Guimaras, central at southern portion ng Iloilo, kabilang rin ang southern portion ng Manila. Para sa mga kababayan natin sa Mindanao, asahan pa rin natin malalakas na hangin sa susunod na mga oras at may kakibat ng mga pagtutuloy ng ulan sa Dinagat Islands, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Agusan del Norte, Agusan del Sur, Davao Oriental, Davao del Norte, Davao de Oro, Davao City, kabilang na rin ang ilagang bahagi ng Davao del Sur, Camiguina, Bukidnon, Misamis Oriental, Misamis Occidental, Lanao del Norte at del Sur, Maguindanao, Cotabato City, North Cotabato, Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay, northern portion ng Zamboanga del Norte. Asahan nga ito mga 30 hanggang 60 kilometers na pagbugso ng hangin sa susunod yan at 36 na oras. Inulit natin yung tropical cyclone wind signals. Ito po yung bilis ng hangin na mararanasan sa lugar na nakataas ito. Hindi po yan yung dami ng ulan na pagpapaulan nga nito si tropical depression. Ayon din sa Pag-asa, kung mapapanatili nito yung track nito, kung hindi yan magbabago, inaasahan itong mag-landfall ulit kaninang umaga o kaninang hapon, alas ng hapon nag-landfall nga yan sa Bangga o Baganga sa Davao Oriental at posibleng expect yung landfall dito sa southern portion ng Negros Islands. Pero hindi natin yung bagyo nga ay aktibo kaya babago na ito yung pagkakit. Kaya ang susunod natin na weather bulletin lalabas yan mamaya ng Pag-asa, mamaya alas 12 ng gabi para sa mas updated pag-version ng natin sa tropical depression ng last month. Oh. Ako meron akong practical na tanong, Patrick, ha? Kasi alam mo, letter V pa lang si Vicky, eh. Yun. Pero walang yung WXYZ na darating sa Kamaskuhan at sa Kawal, sana wag naman. Meron bang namamata? Actually, sa ngayon, Joey, ayon sa Pag-asa ngayong Disyembre, 1 hanggang 2 bagyo yung nabubuo, karaniwang nabubuo, or papasok ng ating area of responsibility. Itong si Vicky, yung first natin nga na tropical cyclone na pumasok at nabunga dito sa ating area of responsibility. So ngayon, wala naman tayo nakikita na binabantayan na cloud cluster of cloud bands sa labas ng ating area of responsibility. Pero dahil may lalo na mainit ng karagatan, favorable yung condition ng karagatan natin para sa pagkapungan itong mga tropical depression o mga bagyo. Kaya malatili pa rin tayo nakaantabay sa iba pang updates before sa mga binabantayan nga natin na sama ng panahon. Pero generally, within 3 to 5 days na lang naman tayong binabantayan ng iba pang sama ng panahon bukod dito bukod sa tropical depression. Pero sana wala na nga talaga, no? Nakataas na yung white flag natin dito sa Pilipinas. Pagod na tayong lahat. Oo. Ito talaga si Patrick, bearer of bad news palagi. Pero si Tropical Storm Vicky, hindi naman siya kasing lakas ni Ulysses, no? Kasi hindi pa nga nakaka-Marina.
Ay naman sa pag-asa, si Tropical Depression Vicky, mapapanatili yung lakas ito hanggang sa makalabas ito ng ating Philippine Area of Responsibility. So, kasi si Ulysses kasi ay typhoon, medyo malakas siya. Tropical Depression ay ang pinakamahinang klase ng bagyo. So, ayun. Okay. Alright. Okay. Sige. Maraming salamat sa iyo. Panahon, senior reporter Patrick Obsuna. Maraming salamat din. Thank you. Pero mga inaanak ha, bawal pa rin kayo lumabas para mas ng December 25. Online na lang kayo maningil. Baka mapadala kayo. Ano? Huwag na kayo pumunta sa mga bahay-bahay ng mga ninong ninyo. Ako, magtatago ako. Huwag tayo magbibigay ng mga Zoom link. Kaya mga messenger pa rin tayo. Anyway. So, isipin nyo, ang dami natin natalakay, first 40 minutes pa lang. Pero tandaan nyo, marami pa tayong ibang balita ngayong araw na ito. Katunayan, ito po yung iba pang mga headlines. Ngayong Biyernes, 18 ng Disyembre. Naghahanda na po ang mga otoridad sa posibleng pagdami ng mga pasahero uuwi sa kanilang mga probinsya ngayong Pasko. Pero dahil sa pandemya, mukhang konti nga lang daw po yung mag-a-attempt na magbiyahe. At para po sa karagdagang detalye tungkol dyan, magbabalita si GBP Gerard de la Peña. Ipinayagang makaalis ng Parañaque Integrated Terminal Exchange ang bus na ito na biyaheng 13 Martires. May nakita kasi ang LTO enforcers na basag sa salamin ng bus. Kaya ang mga pasahero napilitang lumipat. Okay lang sir, nakakauwi lang. Nasa 6,000 pasahero ang sumasakay at bumababa sa PTEX kada araw. Pero hindi raw na madagdagan ito ng 10,000 kada araw sa susunod na linggo dahil sa dami na mag-uuwian sa probinsya. Kaya ang LTFRB nagdagdag na rin ng ruta. Hindi lamang yung mga kababayan natin sa Metro Manila na gustong bumiyahe papunta sa mga karating na probinsya, pati na rin yung mga kababayan natin sa probinsya na gustong lumuwas ng Metro Manila at mamili, medyo ang mga kamag-anak at kaibigan. Sa NAIA naman mukhang hindi ganoon karami ang lilipad pauwing probinsya dahil sa paghihigpit ng mga lokal na pamahalaan. Kultura natin po, lahat gusto to spend it with the family. The problem is, yun nga, as in-advise ng IATF, pag natmari, sakripisyo na natin itong holidays na ito for our own good also. Sa ngayon, 5,000 OFW ang umuwi sa bansa kada araw. Malayo ito sa 37,000 OFW arrivals noong nakaraang taon. Pero dinagdagan na rin ang RT-PCR testing capacity sa airport dahil maaaring umakyat sa 7,000 ng darating na OFW sa susunod na linggo. Yun nga lang, asahan pa rin ng mga aberya, lalo kung magkakasunod ang dating ng mga eroplano. May delay ng konti at ito naman yung pilit naming ginagawa ng paraan. Para sa 1PH, Gerard de la Peña, News 5. Okay, balitang sports naman tayo mga kapatid. Opisyal nang kabilang sa lineup ng Gilas Pilipinas ang NBA hopeful na si Kai Sotto. Ayon sa 7'2" center, excited na raw siyang makasama ang ilang former teammates at iniidolo sa PBA. Kasalukuyang nasa California bilang bahagi ng Ignite team sa NBA G League. Ito, para sa college basketball fans naman, selyado na ang 5-season partnership ng Signal TV, Smart at UAAP na magsisimula sa 2021. Ang Signal TV bilang official and exclusive TV broadcaster ng UAAP ang maghahatid ng full live coverage ng opening ceremonies, cheer dance competition, men's basketball at women's volleyball tournament sa free-to-air One Sports channel. Kasama rin sa full coverage ang men's football, boys basketball finals, girls basketball finals, baseball, softball, badminton, street dance at syempre yung women's football din mga kapatid. At hindi lang yan, maghahatid rin ang Signal TV ng highlights ng iba pang mga sporting events tulad ng chess, table tennis, 3x3, fencing, judo, athletics, swimming at lahat ng iba pang UAAP events. Ang Smart naman ang may hawak na exclusive digital rights sa UAAP. Pakinggan po natin ang mensahe ng Chairman at President ng PLDT na si Manny V. Pangilinan. We want to broadcast the heritage that we have asked us to do, to create the profile of the place and the schools. Ang 1PH sa ilalim ng Signal ay bahagi ng MVP Group of Companies.
Ayan mga kapatid, balitang nakaka-good vibes na tayo. Para sa mga Pilipino, anumang krisis o delubyo, tuloy pa rin ang Pasko. Patapos silang makaranas ng hagupit ng mga nakaraang bagyo, ramdam pa rin ang diwa ng Pasko sa Batanes at sa Isabela. At gusto niyo bang manood ng virtual concert at makatulong sa ating mga kapatid na persons with special needs? Pues, may inihanda ang isang dance group para sa inyo. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Julie Baiza. Tayo'y maging liwanag ng Pasko, tulong-tulong tayo. Siguradong natutuwa ka sa mga lively at festive na Christmas decorations na nakikita nyo ngayon. Pero, maniniwala ka ba na itong mga dekorasyon na ito'y makikita sa isla ng Batanes? Ito ngayon ang dinadayo at kinakagiliwan ng mga Ivatan. Kaya naman sa kabila ng mga dinanas ng kanilang isla tulad ng pandemya at bagyo, ramdam pa rin ang Christmas spirit sa Batanes. Sa Isabela naman, tuloy-tuloy lang din ang pagtulong sa mga residenteng umaahon pa rin mula sa epekto ng mga nakaraang bagyo. Nakipagtulungan ang mga residente ng Barangay Visitasyon sa Alagang Kapatid Foundation sa pagre-repack at pamimigay ng food packs mula sa Metrobank Foundation. Ipinamahagi nila ito sa mga taga-Delfin Albano na hanggang ngayon namomroblema pa rin dahil nakalubog ang kanilang bahay sa baha. Nagpasalamat naman ang mga nakatanggap ng tulong dahil sa kabila ng hinaharap nila ngayon, meron pa ring mga taong may busilak na puso na gustong pagandahin ang kanilang Pasko. Mga kapatid, hindi po lahat ng pusong naglalaro masama. Yung iba po, tumutulong sa kapwa. Isa ang The Heart at Play Foundation sa mga tumutulong sa children with special needs o yung may developmental disability sa pamamagitan ng libreng dance movement therapy. Hindi lang kalimbangan Ito na rin yung naging therapy para sa kanila kasi natututo silang maging coordinated. So yun yung aspetong physical. Sa cognitive naman or sa mental, nagagamit nila yung right and left hemispheres. So yung pagmemorya, no, na memorize mo yung sequence ng sayaw, syempre kailangan mo ng brain power. Tapos na isasabay mo sa kumpas ng tugtog. So may musical element rin. So natitrain rin sila on how to build that coordination. Ngayong pandemic, online na rin ang dance movement therapy. Nasa 200 na nga raw ang mga PWSN na sumasama sa programa. Bakit nga ba The Heart at Play? When you encounter our children, makikita nyo po na pag sumasayaw sila, nakakalimutan mo na developmentally disabled sila. So, pusong naglalaro because we want them to feel enjoyable. You want them to uplift and inspire. Kinuwentuhan din tayo na Miss Patricia kung paano nade-develop ang mga bata. Kasi siguro mga 2 years ago, sabi ni Mommy, mga 11 words lang ang nasasabi ni Arian. 11 words. Tapos mga dance. Yes. Ana, pangalan ng teacher namin. And then, siguro last year, binalitaan kami ni Mommy Jean na yung dream niya, nangyari na. Marinig niyang sabihin ni Arian, I love you, Mama. Nakakataba raw ng puso kapag ganito na ang naririnig nilang kwento. Kaya nga taon-taon, meron din silang activity gaya ng dance competition. This year, dahil sa pandemic, nag-organize muna sila ng virtual Christmas benefit for a cause. May performances mula sa mga personalidad, singer, spoken word artist, at syempre may performance number ang mga kapatid nating differently abled. Sa mga gustong mag-donate, bumisita lang po sa The Heart at Play sa Facebook at gawin po nating Merry ang Christmas sa mga kapatid nating PWSN. Kulang pa nga po ang kamalayan natin tungkol sa people with special needs. Mga kapatid, unawain at wag po natin silang ituturing na iba. Ngayong Pasko, isa rin po sana ang mga kapatid nating PWSN sa mga bigyan natin ng ngiti sa mga labi. Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita. Yan nga ang patunay na tuloy pa rin ang Pasko ngayong taon. At sa gustong magpaabot pa rin ng tulong, hindi pa rin tumitigil ang ating tuloy pa rin ang Pasko movement. Nandito po ang mga detalye.
Iliwanag ng Pasko, tulong-tulong tayo. Tayo'y liwanag, ikaw at ako, tuloy pa rin ang Pasko. Sarili alagaan, kapwa't At di pa natatapos dyan, mga kapatid, may pag-Christmas channels blowout ang signal sa inyo. Magiging accessible na kasi ang mahigit 100 channels hanggang January 1 for as low as 30 pesos para sa 2-day access po yan, o pwede rin mag-load ng 300 pesos pataas. Kung Signal postpaid subscriber ka na, make sure lang po na magbayad ng bill on time. Para sa iba pang detalye, bisitahin lang po ang signal.tv. Okay, bago tayo mag-break, meron pa namang konting oras, konting bate sa kayo na pa po nakababad sa ating Facebook Live ng mga kapatid natin. Si Dandan, maulan daw doon sa QC. Kagabi nasa QC ako, maulan talaga, ng madaling araw nga, hanggang kanina. Tapos si Emma Mayala, good evening daw sa ating lahat. Kayo pa, meron. Diba? Oo, si Venkat Swami ay palakpakan. Salamat sa palakpakan. Neng Ringor, good evening din sa'yo. And si Ariel Cabus, good evening daw. Tito Jovi, tinatito ka na dito. Jovi lang yan. Bagets naman yan eh. At sa dalawang anghel. Hindi pa ako lolo. George Perez, good evening sa'yo. Camilo Sendanya. And sabi ni Camilo Sandanyan, I don't know kung sino yung kausap niya dito kanina, pero sabi niya, kung galing China yung vaccine, ikaw muna mauna at pamilya mo. So hindi ko alam kung isa sa atin ang kinakausap niya o si Usec Vergeire. Pero why not? Pa-opinion na yan eh. Janessa Resendo, okay, nagbibigay ng cellphone number niya na palagi nating sinasabi dito, diba? Wag. Dahil baka mabiktima po kayo ng scam. Yes. Ayan, marami pa. Siguro mamaya, natin. Mga kaparty mo, kaparty. Oo nga. Hello, mga members ng Malacanang Press Corps. Miss ko na kayo, mga members ng Malacanang. Nako, magkasama kami ni Jovi sa Malacanang Press Corps dati. Diba? Sa ibang channel pa ako. Nagkwento. Correct. Tapos actually kasama rin namin si GDP dati. Talagang kakaiba po ang mga Christmas party sa Malacanang. Napakasaya. Merry Christmas. Kasamahan natin dyan. Marami na pong nawala tayong kasamahan. Ako sadly, yung isa sa atin, namimiss namin si Marie Ruiz. Pero ayan, we're okay. Karamihan sa atin at sana mag-enjoy kayo at maingat ngayong gabi. Maricel. Ayan. Online po sa inyo. Ngayon, di ba? Puro virtual lang yung ating parties. Handaan, kanya-kanyang dinner sa bahay. KKB talaga, oo. KKB talaga kasi hindi pwede nagsama-sama sa venue. Madaming reporters ang Malacanang nasa more than 50. Yes. So hindi talaga pwede pagsama sa isang venue. Merry Christmas sa inyo mga kapatid ha. Pero kaya alis din lalo din mga nasa chatroom namin dahil hihimayin pa namin yung marami pang ibang laman ng mga balita. So magbalik po yan ng sa totoo lang.
Welcome back mga kapatid. Nagbabalik po ang programang Sa Totoo Lang. Well, kayo na pa namin yung topic ang Pasko. Well, gusto na namin sabihin sa inyo na 1 week from now, Pasko na po talaga, no? Pero kamusta kaya po yung pagsasagawa ng iba't ibang mga activities kasama ng Simbang Gabi sa gitna nga po ng kakaibang naranasan natin ngayon because of the pandemic, ano? Nagsimula na rin kaya ang sinasabing holiday surge ng COVID-19 cases at nakaka-apekto kaya dito ang mga parokyano, yung kaya ay mga umattend po ng mga misa na yan. At para talakayin natin ang mga issue na marami pong iba, hindi lang po ito sa pagsisimbang gabi, makasama natin via live stream sina Professor Guido David ng UP OCTA Research Team at maging yung ating heavy gut sa usaping lipunan, wala pong iba kundi si Orly Mercado. Good evening, good evening, good evening. Good evening, Orly. Ano ba si Dr. Guido? Bigla lang daw lalabas si Professor Guido. So simulan na natin yung kinakatakutan ng lahat ng holiday surge. Pero umattend kami ng mga parties pero ganito virtual lang. Oo, virtual lang. Ng party ng face-to-face nakakatakot. Alam mo, ang sobering, yung talagang talagang it's really disconcerting and sobering. Pag pinanonood ko yung statistics ng Amerika sa US ngayon, yung mga yung rise of the infections and also the rise of the deaths, talaga nag-spike. Pero what is really disturbing is that they're reaping these problems as a consequence of Thanksgiving noong late November, di ba? Itong kanilang nararamdaman ngayon, nararanasan, ay bunga ng Ngayon, iniisip ko, ano kaya after Christmas? Ano ba ang mangyayari sa atin? Alam natin na talagang meron ng mga warnings eh. Kaya siguro yan ay napaka-importante mahimay natin. Hindi para takutin ang tao, etc. Para we'll have the confidence also and a bargain. Can we still celebrate Christmas? Sapagkat napakabigat ang pinagagawa sa atin eh. Yung Christmas at talagang panahon niya na pamilya ito eh. Yung time, and we all look forward to Christmas and it's going to be a sacrifice. Kaya nandito na si Dr. Guido. Good morning. Good evening. Good evening. Yes, good evening everyone. Dahil Orly si Professor Guido kasi nung ating kausap siya at nung iba pa natin mga programa dito ay yung ongoing yung lapit na dun sa R yung kinakatakutan na paglapit sa 1. Tama ba ako, Professor Guido? So ibig sabihin nandiyan na tayo sa point na talagang posible na yung surge na yun. Tama ba yung statement na gano'n? Yes, tama yan, Hovi. In fact, today we recorded 2,000 cases for the first time in 3 weeks, more than 2,000 cases. Again, no, we're not sounding off alarms. We're having a surge now, but that means that the trend has reversed, may have reversed, and we're now possibly on an upward trend, not on a downward trend. So it doesn't mean it's not a time for panic, but it's just time for us to remind everyone to just practice caution and safety measures. Pero ano yung mga areas na tinitingnan natin na pwedeng magkaroon ng surge? Of course, given yung NCR, kasi it's better pa yung NCR. But other than NCR, ano po yung binabatayan natin?
Well, right now we're seeing, of course, Isabela, sa Santiago, we're seeing a surge there actually. Being sa NCR, we're not seeing a surge yet. I want to clarify, we're seeing an uptick. With potentially surge if we don't manage it well. So, pero we're seeing a surge parts of Bago del Norte, Panabo, and then sa Isabela, Santiago, and then we're also seeing it sa Ormoc Leyte. So, medyo varied yung mga hotspots na nakikita natin right now. Yes, Professor, last week you were talking about Makati, Davao, Mangkayan, and what was the other one? Bago City po. Itong mga areas po, we're considering this as high-risk areas. This was like a couple of weeks ago. Itong mga areas po ba nito ay meron na po bang nagbago? Kasi Baguio, according to Mayor Magalong, ay nagbago na after the pronouncement. Remember that the pronouncement na medyo maraming nagdedebate tungkol doon because of the time difference. So how about the other areas po, Makati, Davao, Mangkayan? How are they performing now? Well, Baguio City did improve. I think I mentioned it even last time. Positivity rate has gone down for Baguio City. Mangkayan is already exiting the list. Davao City still has a high caseload, pero they're number 2 after Quezon City. Although nag-improve rin significantly yung Davao City. And yung Makati naman, still a bit problematic because they have a high hospital occupancy. Yun naman yung reason why we included it in the list. Not mainly because of the increase in cases, but because yung hospital occupancy rate has consistently been over 70%. So that's a slight worry lang naman na they're not filling up hospital beds in their hospitals. We have seen improvements in them. The NCR, we are seeing slight upticks in certain parts of NCR. So kasama din yung Makati and Quezon City. What do you have? Go ahead, sorry. Dr. Guido, gusto ko lang tanong sa iyo, no? Is it a fair statement na so far, ang mga Pinoy naman ay hindi pasaway, sumusunod sa mga protocol na sinasabi ng pamahalaan? Is that a fair statement to say? I would say it's a fair statement. Overall, mas compliant tayo than other countries. And that's why we're actually able to manage the pandemic kasi back in August, we were averaging 2,400 cases per day sa Metro Manila. Now we're averaging less than 400. So change. I think yung response naman natin. And how about Cebu City? Cebu City has seen a surge early on, and then they even saw a surge a few weeks ago. They were surging, and now they're down to a few cases per day. So what happened? So is it just yung government responding, local government? We believe is part of the reason, but it's also yung we think yung citizenship, yung act of citizenship, people being compliant with wearing face masks. They'll have to, hindi naman 100% compliant with face mask wearing. One of my colleagues, Father Nicanor, he's conducting a survey in one LGU, and I can't give the details yet because, this is so it's still processing. Pero we're seeing in some barangays in an LGU, mask compliance is as high as 98%. But there are some LGUs na mask compliance is only mga 20%, so 1 out of 5 is naka-face mask. So, pero this survey was conducted a few, maybe, I think 1 month ago, or maybe even more than 1 month ago. So, we'll be able to see. So, nagbago na rin naman yung mask compliance and maybe because of stricter implementation by local government. Problema na, Dr. Guido, alam mo, yung phrase na Pasko naman ngayon yung bang sige, mag-inuman, magsaya, magkakakantahan, etc. Total, Pasko lang naman It's an excuse, and if you're already in a state of inebriation, nakainom na, masaya na, etc., it's going to be dangerous. Sabi nga itong mga virus is going to be our biggest uninvited guest
in our Christmas party or Christmas dinner. At ang delikado nito, yun ang mag-heyday, yun ang magsasaya, si COVID-19. Yeah, we can enjoy Christmas, it doesn't have to be, I mean, it's still more muted. Of course, yung virus, pag nagkakantahan tayo because yung respiratory droplets from the lower parts of the respiratory system na lalabas yan during singing, vocalization, pag nagsisigawan tayo. Usually when we are having fun, nagiinuman, nagtatawanan yung mga tao, lumalabas talaga yung mga viral droplets even for asymptomatics. And yun yung nagiging primary cause for transmission, lalo na pag party tayo. So, yung IATF issued guidelines, I believe, na less than 20 people sa congregations. Sa Europe, less than 10. So, I think 20 is fair naman. Our situation is not that bad. Compared sa Europe. And yun nga, generally, mas compliant naman mga Filipinos. Siguro, I think yung messaging lang, I think a lot of Filipinos medyo nagiging complacent because yung vaccine, maraming talk about the vaccine. Some feel na malapit na siya, although realistically, yun nga, it could be first or second quarter pa bago ma-deploy yan in quantity sa atin. Prof, you have a lot of data. Meron po kayong mga projections parati, di ba? So, base po sa projections ninyo, and I don't know if you've done this, or maybe you can just, off the bat just right now, no? Itong pagkakaroon sana natin ng Pfizer na bakuna next month, which is 10 million doses for, so I suppose for 5 million people, kasi 2 doses per person. Would it have made a dent po na malaki po bang epekto nito kung sana ay nagkaroon tayo ng bakuna next month po? I'm sorry, did you mean magkakaroon tayo ng Pfizer sa 5 million or ano ba yan? Hypothetical ba yan? No, actually, we were supposed to get 10 million doses of Pfizer vaccine. But, as they said, somebody dropped the ball. So, hindi na po matutuloy. So, hindi na po matutuloy yun. But then, had we had those vaccines for January next year, malaki po pa sanang epekto sa atin po. Positibong epekto po sa atin. Or, it doesn't matter because it's only 5 million people. It wouldn't have made much difference. Ano pong pananaw po ninyo? Well, just to clarify, I'm not sure kung accurate yung balita na yan because from my understanding, 25 million pa lang na-produce ng Pfizer for this year. And I don't think it's likely that Pfizer will, give or sell, 20% of their vaccine to the Philippines, considering a lot of other countries are in dire need of the vaccine, including the United States, UK, and Canada. As an aside, I have a sister who's residing in the UK, and Dr. Shidon, and she's also already received the Pfizer vaccine. But the situation again is more dire. Pero going back to your question, kung in theory, would that have made a dent? Actually, it would have, kasi yung Pfizer, although medyo masaya lang siya, it requires sub-80 temperature of storage. I think we could probably, if we had, for example, 5 million, we could probably deploy most of it sa Metro Manila. And Metro Manila's population is about 40 million. I mean, 5 million out of 40 million. Malaki na yun. That's significant. We would have vaccinated maybe 1/3 of the population. And if you're saying 10 million, more than half, we might have achieved herd immunity na sa Metro Manila. I mean, assuming getting a strategy, it might not be the strategy. I mean, since we're just talking theoreticals here, definitely it would make a difference. Tsaka the vaccine would be deployed naman in areas in metropolitan areas with high density, and so ilan lang to, yung mga NCR, parts of Calabarzon, Davao City, Cebu City, for example. So yung 5 to 10 million yan, that would be a lot actually, because we would be able to deploy it in key areas in the Philippines. We don't have to deploy it sa areas now low COVID case count naman, like the Ilocos regions. They've been successfully managing the COVID, hindi dumadami doon. So, yun nga, we can allocate it
logistically two places with more need in terms of yung history nila and yung success nila in managing the COVID. Thank you, very clear. Joey, Maga? Ay, Maga tuloy, Mase. Cover mo yun, Prof. Guido. Sinabi na nga po ng government that the earliest possible time na makukuha yung vaccine is by first quarter of next year, probably nga daw by March. So considering by March pa, magkakaroon ng availability yung vaccine against COVID, what are your thoughts on the decision of the IATF to have a dry run for the face-to-face classes? Although ang sinasabi naman nila, low-risk areas lang naman yung kinoconsider, but still, there's the risk, di ba, of spreading the virus. Your thoughts on this po? Well, I mean, of course, we could wait for the vaccine before we have face-to-face classes. Pero there are areas naman in the Philippines na have been, consistently low-risk regions. Hindi ito yung mga metropolitan areas, because even though right now some metropolitan areas are low risk, they're still major centers na at any time a surge can happen, and we want to try to prevent that. So we're okay with actually conducting or gradually trying things out, kasi hindi naman natin malalaman for sure. All the studies that we show, that we use, they're studies from other countries, they're empirical studies, we don't really know how it will translate in the Philippine setting. I mean, may mga nagsasabi, children can be spreaders, may mga nagsasabi naman, children are not spreaders. So again, we don't know. So one way to try it is to have face-to-face classes in limited setting in low-risk areas. We would be okay with that, as long as the government would be quick to respond to possible, for example, if infections happen, we should scale back immediately yung decision nito to have face-to-face classes, or we could change, or at least we could recalibrate things that we're doing. So, for example, is it necessary to have just one classroom for one section para hindi sila mag-interact with other, or hindi sila gagamit ng classrooms? Do they have to disinfect these classrooms every time one classroom uses it? So there are a lot of questions to address, and I'm sure that the government is looking at this in depth, and I hope they look at this closely. This is an experiment of sorts. It's a trial, and we're not against it, but it has to be done responsibly and carefully. Orly, Dr. Guido, worried ako talaga dito sa Pasko. Dahil ang gusto natin gawin gustong gawin ng gobyerno baguhin ang behavior ng tao. At sa ating mga Pilipino, napaka-importante ng pamilya Umuwi ng Pasko yan, talaga nagpaplano, etc. Kahit na anong mangyari, Christmas is a time for family. Hindi ko pala nakikita, although naririnig ko yung mga guidelines, etc. We should capitalize on and focus on that love and closeness of the family, that orientation, to be able to make them realize that they are protecting their families by not behaving like how we behave in the past Christmases. I don't know, kasi ikaw behavioral scientist ka, ikaw ano bang maiisip mong dapat nating ilabas na mensahe? Well, yung messaging is very challenging at this time, because in the first place, people in general are getting mixed messages, or minsan hindi clear sa kanilang messaging, or sometimes they ignore the messaging. Like, for example, may yung isa kong colleague, si Professor Ranjas, he came across a taong grasa na walang face mask nasa labas. He gave them a face mask, sabi ng taong grasa, well, hindi ka naman kailangan kasi wala naman namamatay sa COVID. So, we have to inform people talaga. I know we've been doing it for 9 months, and maraming factors, may pandemic fatigue, and some people, well, pag hindi nila na-feel yun directly,
like sa immediate neighborhood nila, parang wala naman nagkakasakit eh. And then they make their own judgment based on yung kanilang limited information available, yung immediate surroundings nila. So definitely talagang interesting and Orly how we should phrase the messaging, how to make people realize na yun nga, we have to really do our part to help the country. It's time for us to be nationalistic. So we don't want to lock down at Christmas. In fact, we want people to enjoy their Christmas, but in a responsible and safe way. More muted. Maybe not the same Christmas as we had last year or 2 years ago, but we want people to have time with their family, their loved ones. Wala namang problem sa ganun eh. Usually naman yung mga super spreader events nangyayari when we have large gatherings, pag nagpa-party tayo, well, there are a lot of guests, or community, minsan may mga funeral wake na buong community invited yung sa barangay. So we just want to avoid these situations na may mga gatherings, but we're not saying huwag tayong mag-Pasko or huwag tayong makipagkita sa friends and family. I mean, family especially, sorry. So that's okay. Pero yung gatherings, especially congregations of more than 20 people, sana iwasan ng mga tao. And hindi lang naman ito nangyayari sa mga local communities kasi even some government officials, narinig ko lang kanina sa radyo, or I don't know if government official yun, pero they have parties, they videoke, and these are again super spreader events. And sana others should try to lead by example din, para and that's one thing then. We have to lead by example. So it's not just for the common people, pati rin yung mga yung mga people of stature. Kaya sinasabi ko sa mga inaanak ko nung araw pa huwag kayong bumisita sa akin pag Pasko. Bagay, nung araw kahit wala pang COVID, talaga hindi iwasan ko rin ng mga yun. Na. Ngayon, meron ka ng valid excuse ka, Orly. Valid. Mas matipid yun. I'm sorry, pero mukhang hihingi nila ang inyong account para doon na lang daw, by way of cashless na daw. Pwede naman daw po delivery. Yes. Okay. Orly and Professor Guido, thank you for joining us tonight. Orly, we'll see you again on next week before mag-Pasko. I'll see you. Thank you. Thank you, everyone. Happy Christmas. Merry Christmas. Ayan na nga ba. Pero Jovi and Chiki, ito nga yung issue ngayon. Of course, we all know na at risk yung health natin, di ba? Because of pandemic. Pero ang sinasabi nila, aside from health, naku, at risk din pala ang relationship ngayon. Akala ko ba hindi? Ganon? Di ba? Ganon. O ito nga daw, hindi lang daw kalusugan ang under threat ngayong pandemic, pati rin daw ang domestic life ng mga mag-partner. Kaya nangyayari raw sa iba, umaabot na sa awayan at kahit na raw pagnanakawan. Talaga ba? Naggamit mula sa isa't isa. Kasama na nga kayo sa bahay, nagnanakawan pa kayo. Paano nga ba ito masosolusyonan? At meron ba silang posibleng panagutan sa batas kapag nag-aaway na sila? Para pag-usapan po ito, makakasama po natin sa live stream si Aiza Tabayoyong na isang family and relationships expert at pati na rin ang ating hebida sa usaping batas na si Dean Mel Sta. Good evening, Ms. Aiza. Good evening. And advance Merry Christmas sa inyong tatlo at sa lahat ng ating mga taga-subaybay. Thank you. Merry Christmas. Wala pa pala si Dean Mel. Hahabol na lang siya siguro maya-maya. Pero Ms. Aiza, nagpakwento nga sa amin, nagulat ako dito na affected din pala yung relationship ngayong pandemic. Ano ba yung usually na misunderstanding or cause ng awayan ng mag-partner? Maraming mga annoyances na lumalabas ngayon. Kasi dati, we always have that option of going out or escaping out of
if things are no longer as harmonious at home, you can always go to the office or you can always go to school. Pero ngayon, wala na. They're all together in the same house. So even the littlest things, yung oras ng pagkain, yung kung paano mga gamit sa bahay, paglilinis, saan may lalagay yung mga bagay-bagay, that's all annoying. And of course, yung stress of not being able to go out, pwedeng mag-build up yon at wala kang ibang malalabasan kundi yung mga kapamilya mo. So maraming triggers, lalo na kung hindi sila maayos, even before the pandemic, lalabas lahat yan ngayon o lumalabas lahat ngayon. Kumbaga wala kasi silang shock absorber outside the house. Ganda na nangyayari. Itong mga away po ba ay okay lang po ba ipakita sa mga bata? Kasi yung iba po, yung pananaw po kasi nila ay wag ipakita yan kasi that's bad. Pero sa akin po, personally lang po okay lang. I think for me, as long as you don't call yourself derogatory names at yung pag-aaway nyo, hindi naman yung, lumabas ka dito. Parang alam mo yun, parang nagsisigawan na kayo from the top of your lungs. Okay lang siguro yung mukha mo, galit, and then may exchange kayo para the kids can see na it's okay to fight because later on it's okay to make up also. At this is how you make up. Ano po yung pananaw po niyo doon? May mga arguments na okay lang i-model sa mga anak, lalo na if it's a simple argument, pwede yung ipakita kung paano kayo nagda-dialogue, paano kayo nagpo-pros and cons, and then paano kayo nagko-compromise. However, if ang fighting style yung mag-asawa or mag-partner ay medyo explosive, at talaga hindi mo mapigilan ng emotions, hindi yun good modeling. Kasi lalo na kung ang tendency, when we're in the heat of the emotion, magbigay or magbitaw ng mga masasakit na salita or gumawa ng masasakit na bagay or magdabog, yung mga hindi masyadong healthy way of fighting, then you might as well do it behind closed doors. So be in the room, do kayo sa kwarto, ask the children to be excused or ask yourselves to be excused from the children, tapos mag-usap kayo in private. Ideally, not within earshot, lalo na kung lalakas. Pero kung marunong kayo mag-dialogue, yun nga, marunong kayo mag-usap mabuti, pwede yun. Pwede sa harap ng mga bata so they can see na, pwede pala. Kahit hindi magkasundo si nanay at si tatay, pwede palang mag-usap ng mahinahon. Hello, Ding Mel! Hi, Ding Mel! Hello, naka-costume ako ngayon, katitikin ko lang. Nakuha yung picture sa likod mo, Party Mel Before natin tanungin yung opinion ni Attorney Mel tungkol dito sa usapin natin, masingit ko lang na pinag-usapan kasi natin yung tungkol doon sa medyo nakakainisa na dahil tagal na natin magkakasama sa loob ng bahay at parang walang space yung isa't isa. Well, sa bahay namin, parang nakakasundo kami ng quiet time, na hindi na huwag na muna kami mag-usap-usap. May kanya-kanya na lang muna ang corner kahit maliit lang yung lugar. Effective kaya yun, yung mga ganun. Agree, para din malinaw for everyone kasi baka minsan may expectation isa, magsama-sama naman tayo, family time na. Yun pala, yun yung D&D time niya, yung do not disturb kasi mag-work, kasi mag-aaral, may klase. So maganda yung bawat isa may schedule. Kaya ang ini-invite namin dyan sa pamilya, magkaroon ng family meeting. Okay, ano ang mga schedule ng bawat isa? Ano oras ang klase mo? Ano oras ang work time, work from home time? Kailan ka pwedeng istorbohin ng anak mong 5-year-old? Kailan pwedeng makonsulta yung grade 3 mo? And all that. So yung mga oras na yun, clear. The clearer, the less cause for misunderstanding. I would also suggest some one-on-one time. Lalo na kung may mga naipon issues in the past na hindi, tinatago lang sa ilalim ng kama at carpet. Might as well now. Kasi sayang. Yun ang nasabi namin, sayang na sayang yung opportunity. Nung busy tayong lahat, sinasabi natin, sana mas may oras na tao sa pamilya, masyadong hectic ang trabaho ko. But now that we are at home, pero hindi naman kayo nagkakasundo, opportunity to na ayun sina para ma-maximize yung
magkakasama kayo at talagang may bonding. So, one-on-one time, alam niya at email to, one-on-one date time, at saka yung meron kayong family fun time. Yung mga meron talaga ipapasok na board games, movie night together and all that. So, talagang ini-schedule yan. Kumbaga wag kimkimin, dapat open communication pa rin sa mga partners. Pero ito, Attorney Mel, na-intriga ako. Kasi ang sinasabi nga nila, ngayon daw na may pandemic, lagi may awayan na nangyayari dun sa partners na umaabot pa daw sa point na nagnanakawan sila ng gamit. Doon ako na-intriga. Pwede ba yun? Hindi ba pag magkakawa yung conjugal property na yun? So hindi pala ganun. Alam mo, sabi nga nila, Mase, na you cannot right a wrong by doing something wrong. Pero this is an exception. Kung ang asawa, let's say si Mrs. nagalit kay Mr. at nabasag niya yung Rolex ni Mr. Sa galit, tinapon, nabasag. Kasi kung ordinaryong tao yon, ang tawag doon, destruction of property, personal property, malicious mischief. So ang punto dito, madedemanda ba ni Mr. si Mrs. sa pagsira ng kanyang Rolex? Ang sagot, hindi. Sabi ng batas natin, walang malicious mischief sa pagsira ng pag-aari ng asawa. Tapos, halimbawa, inestapa ni Mrs. o ni Mr. ang magkabila. Walang estapa sa mag-asawa na swindle. Ang bawat isa, mag-asawa sila, ito sweetly, at saka, sweet, yan ang mga ibang mga theft, pinikpaket ni Mr. si Mrs. Kinuha yung wallet sa bag at ginastos. Pwede bang demanda ni Mrs. yon na pickpocket, theft? Wala rin. Basta't malicious mischief, swindling, theft, excuse ang mag-asawa. Yan ang nasa batas natin. So, hindi na pwede ma-demanda kapag partner, mag-asawa. Correct ka dyan. Kita mo kasi special sila yung mag-asawa So, magbati na lang sila. Ang solusyon diyan, magyakapan na lang sila. Let's say din, Mel, ayaw na yung yakapan. Talagang gusto nang ituloy, step higher na, ilagay na sa annulment. Tama po ba na yung cheating hindi pwedeng going ground for annulment? Okay. Tama po ba yan? Ano mga reasons ang pwedeng gawing grounds for annulment? O ganito yan, Chiki. Sexual infidelity per se, yun lang. Ng babae si Mr., ng lalaki si Mrs. Hindi grounds for annulment. Hindi. Ang sasabihin mo dyan, dapat yung manifestasyon na yun na non-commitment nakaugat sa mas malalim, nakaayusan pag-iisip, na ang dalawa ay hindi pwedeng maging asawa. Iyan ang tinatawag nating psychological incapacity to perform the essential marital obligation of commitment, trust, support, and love. Kaya, per se, nakisex lang, hindi. Dapat nakaugat sa mas malalim pang psychological situation ng babae at ng lalaki para maputol ang kasal. Ayun. Joby? Ayan yun. Nabigla kayo nabigla? At saka iniisip ko, so ibig sabihin, pwede ko palang itago yung mga comics ni Carlo. Pag nagkakaos na siya ng oras, no? Para bigyan niya ako ng time. Naisip na idea. Pero, ito ba, Miss Aiza? Ma'am, ito nga, nabanggit nga ni Attorney Mel kanina, hindi naman pala pwedeng magkademandahan. So, hindi naman sa na-disappoint tayo doon. Actually, kailangan magkaayos na yung partner, ano? Pero, I'm wondering, paano nga po magkaayos yung partner? Kanina sinabi po ninyo, dialogue, open communication. But is it healthy if nagsisigawan sila kapag ka nag-uusap? Kasi kapag ka yung masyadong mataas yung emosyon ng bawat isa, sometimes it's so difficult to control parang iniisip ko, baka better kung i-air out nila yung nararamdaman nila to the point na magsigawan. Is that healthy?
No, kung ang sinisigaw mo ay nakakasakit na dun sa tao, tapos dibdibin yung kabila, tapos hindi mo na mababawi, mahirapan yun. Kasi, nasugatan na yung kabila eh. Pero kung talagang galit na galit, ang suggestion namin, stop. No? Kaya meron acronym, namin HALT, halt. No? When you are hungry, when you're very angry, when you're low back or you're low, you're feeling low, or when you're time constrained or tired, stop ang usapan. Huminga muna, separate, tapos hinga-hinga muna, and then ilabas mo yung galit mo, sumuto ka ng unan, sigaw ka sa unan, magpunit ng maraming papel, mga ganon. Ilabas yung energy kasi kung ayaw mo rin naman na ibaon, no, para ilabas. Tapos pag nahuminahon ka na ng konti at kayang makinig, ang importante, number one, ang prerequisite sa dialogue, there's still love and respect. No, kahit inis ka na, there's still love. Kaya yung mga tao, sabi nila, huwag matutulog habang magkagalit, di ba? Habang masama ang loob. Sabi namin, kung alas 2 na ng umaga, tapos hindi pa rin resolve yung issue, halt muna. Pero merong agreement, mahal kita pero naiinis pa ako. Pag ituloy natin to bukas ng umaga or something. So may agreement na you still love each other, but we will pause for a while and then continue when you have already rested. Otherwise, wala kayo lang mariresolve. And then the second prerequisite is someone is willing to listen. One is willing to listen first, and the other person naman pwede sila mag-switch. Pero kung pareho, ako naman, ito yung nararamdaman ko, nasaktan mo ako, kailangan ko ganito. Gano'n din yung isa, useless yun. Kaya if no one is willing to listen first, we recommend talaga counseling or coaching. Ba't nakasmile si Dean Mel? Pero kasi may tanong ako. Ano daw ang tanong ko ganito, incompatible daw, not compatible ang manikurista at saka dentista. Totoo ba yun? Ha? Incompatible dentista tsaka manikurista. Alam niyo kung bakit? Bakit? Because they will always fight tooth and nail. Diba? A few days ago po, ayan, nakausap namin si Dean Mel, no, about sa mga pananaksil. So, Miss Aiza, during the time of this pandemic ba ay nag-lower ba yung mga cases ng pananaksil? Kasi syempre, you cannot give any more the excuse na pupunta ako sa gym. Anong gym? Close yung gym mo ngayon. Diba? Syempre, yung pananaksil usually comes with physical presence, physical contact. Kamusta na po tayo sa departamentong yon? Actually, hindi ako sociology, so wala akong data dyan. Pero ang hulaan ko lang, yung mga nakukuha naming issues and we are seeing mga couples na mga problema, meron pa ring emotional infidelity. Pwedeng hindi naging physical, hindi sila nagkikita, hindi sila nag-date, pero nag-chat, nag-Facebook, nag-messenger, meron pa ring hidden text. For as long as, lalo na yung mga mag-relationship na maraming issues, kasi hindi ka maka-escape physically, nag-escape sila virtually through different social medias. So, I don't know if that's necessarily better kasi nga hindi nakakapag-date, hindi naman nakikita. Pero as long, wala pa rin yung hindi na sila connected emotionally. So, ano na yon? Sign na kailangan talagang mag-ayos, magharapin yung problema. Huwag taguan, huwag taguan. Alam mo, dami na nating relationship advice. Alam niyo. Nakakawal kay Attorney Mel. Kasi na-curious lang ako, Attorney Mel, kung ang mag-asawa hindi pwedeng magkasuhan, paano kapag anak? Pwede naman. Pwede. Ang lugi dito, hindi naman sa lugi. Ang lalaki, hindi pwedeng kasuhan ng babae. Pero ang babae, pwedeng kasuhan ng lalaki. Yun yung 92-62. Bawsi violence against women. Pero ang mga anak, pwede silang magdemandahan. Yun. Ngayon,
One last. Talking about marriage, ha? Kaya dapat manood sila ng The Dean Mel Show. Kasi doon ko sinabi kay Ogie kasi kay Regine Velasquez, ang secret ng lasting marriage. Doon ko sinabi, 8:00 ng gabi at saka sa Signal Cable Channel 1, Sunday. Malalaman nilang sikreto ng lasting forever marriage. Napatango nga yung dalawa Napatango sila. So, ayun pa. kaya panoorin nyo. Okay, sige po. Maraming salamat. Wala ako dyan. Yeah. Okay, maraming salamat po sa inyo, Miss Aiza Tabayoyong, and of course, Attorney Dean Mel Santa Maria. Panonood kami sa Sunday, 8 p.m. Thank you po. Thank you. Ayan mga kapatid, showbiz chikahan naman tayo kasama ang ating heavyweight sa entertainment na si MJ Marfori. Pagbalik po namin. Nagbabalik po ang sa totoo lang 7:39 po ng gabi. Kaway-kaway dyan sa fans ng Pops and Martin na tandem dahil may aabangan kayo bukas sa pagbabalik nila sa bago nilang show na Exes and Whys with Pops and Martin. At ang direktor nito, walang iba kundi ang kanilang anak na si Robin Nievera. Huwag na nating patagalin dahil sa puntong ito, mga kapatid, makakasama natin sa live stream si Pops Fernandez at Robin Nievera. Siyempre, kasama rin natin ang ating heavyweight sa usapin ng entertainment, si MJ Marfori po, mga kapatid. I think MJ's not here. Hi, we're here. That works. Oh, tell us a little bit more about that. Well, not a little bit more. Tell us about Exes and Whys. Yeah, tell us what it's about. Kasi not a lot of people know about this at this point. Well, we're very excited. I'm hoping that a lot of people kind of know about it already. We've been promoting it, of course, on our social media. And we just recently had a press con. Bukas na po siya, premiere sa Colors nga po. At 9 p.m., I will be with Martin. So it will be a talk show, and then we will have guests joining us. So we're very excited about it. Pagkatapos naman po niyan, the next day, Sunday, kasama show naman po nila Kuya. Yun. There you go. Robin, so dinidirect mo ang parents mo na sobrang experience na rin. And well, on one hand, there's the experience. On the other, parents mo sila. What's that like? I think my mom and dad are very, very experienced, as you said. I'm not. This is my first directorial anything. But it was comfortable for me because of how hard my parents have worked and how they have all this chemistry together. So it was very easy for me to just understand where they were going to go, if they were to go off the script, if they're going to ask a question that wasn't anticipated. Parang I knew where to go and how to shoot them because I know how both my parents are when they work together, and I know them separately. So that might be the only edge I have over any other person. And mention yung nga kanina, no, na it's like a music such. Oh, MJ is there. Good evening, MJ. Hi, MJ. Hello, welcome to our show, MJ.
Nauna sa'yo. I know, nakakaloka. Pero excited na nga kami sa show ninyo. So go ahead, please continue. Nakikwentuhan na kayo. What were you saying? Well, it's really, well, imagine this. I have never seen, can I say Penthouse? I've never seen Penthouse because I was not born for it. And it's very hard to watch an episode of Penthouse because it's not available on the internet or on TV anymore. But, so you're going to get an experience where all of you who have seen my mom and dad at Penthouse, you're going to see them do practically not the exact same thing, but something that you're familiar with. And then I'm going to be someone who's never seen it before, try to put that together in a new kind of way. So it's going to be very colorful. It's going to be there's a lot of talking. There's going to be music, obviously, depending on who's on the show, but it's going to be fun and it's going to be just as exciting, maybe even more than before. Too bad, Robin, di mo nakita yun. Ako, bawat I know. Ko. Thank you. Ako pa sinasabi sa show na to na fan ako ng Pops and Martin. Sabi mo kaya Joby na pinanood mo nung 80s and 90s lahat ng concert nila. Tama ba? Salamat! Thank you! May mga Pops, no? Mga sa akin. Pero wala akong masyadong tanong. Papabayaan ko yung mga kasama ko magtanong, pero i-welcome lang natin si Pops at saka si Robin at saka si Martin sa Signal family. It's really nice Thank to have. you so much. Gusto lang natin sabihin na talaga namang forever na silang family dahil lahat ng MVP, Babay Guro, lahat ng Miss Pops, always, parang wala atang celebration si MVP na wala silang dalawa. Yes. Diba? So it's just right na it's about time na they are on colors finally. And I love what Martin told us about them joining na parang blending siya. We know you have a show in GMA right now, Miss Pops, and Martin in ABS, and of course, Robin all over. Yes, ang dami ng project, di ba? Kung saan yung mga show na dire-direct. And it's just so nice that we are blending in here on Colors Channel sa Signal. Nakakatuwa lang. Para sa inyo, what was the most fun thing that you had sa mga episodes na na-shoot nyo sa Exes and Whys with Pops and Martin? That's hard for me to do without spoiling it. Can I spoil things or No. surprise? It's always exciting. It's always exciting because precisely because iba-iba yung guest namin. So iba-iba parati yung topic. Tapos syempre iba-iba yung kanilang personality. So it's a different show. She's Mom is right. We have different guests and the show parang it's based off of how the guests are. So you will see the same set, you'll see the same lights, and you'll see Martin and Pops, but every guest, they're treated differently because there's different conversations. Wow. We try to do challenges per show, so we try to put the guests in something uncomfortable, So, don't say that, baka di mo. No, don't you want to see some of your favorite people? Nakita ko parang may mga bueno na dun eh. Parang may mga bueno, may unang gusto lang ako makita. That is our Christmas episode, a pre-Christmas episode. And it was fun. It was fun doing it, and of course, it's even more fun working with family. So, Miss Pops, from your concert days, sobrang ganda ng mga outfits mo. Can I just say, nakita ko yung mga teaser, ang ganda ng outfits mo. Sino nag-style sa'yo dyan? Maraming salamat. Nakuha namin si Poy Quinones, and he will be dressing me up for the whole season. So, thank you, Poy. Thank you so much. So, maganda naman po at iba-iba nga po yung look. For those who are interested. Sa mga hindi nakapanood nung Penthouse sa iba pang mga show sila Pops noon, kung ano yung shot ni Pops o kaya kung ano man yung hairstyle niya that time. So, your hair goes short in a week. I know. Well, ganun pa rin po. Iba na lang po yung itsura ko ngayon, pero ganun rin po. Just watch out every week. 1 week the short hair, the week after it's long hair, the week after it's short again. Ayun lang inaabangan natin. Pero parang hindi naman nga ng iba, parang hindi ka tumatanda. And actually, yung gusto ko lang sana tanungin, because lahat nga sinasabi natin sila para pambansang blended family, di ba? Na sobrang ideal actually. Can you just give us a
tip on how, especially to those audience right now watching, how they could maybe achieve kahit kalahati man lang nitong napakagandang setup ni Martin sa inyong buhay? Sana all. Easy. Sana all. It's not easy at all. I actually hope it doesn't go like that for the people watching. You guys are asking weird questions. I was listening to your conversation earlier I about know, marriage. me also. So, may tip pa pala to a good marriage. Well, anyway, it took us a while. It's nothing comes really easy. So it is just a matter of. I think this is they're all thinking. I mean, all of us, because we don't realize how long it's been. Yeah. How long has it been? It's been a while. It's been a long time. I was 13. Yeah, so 21 years ago. it's 20 years ago. So medyo 1 year ago. matagal-tagal rin po. So it was a process. Napakatagal po ng proseso. Pero salamat naman po at naging okay kami. At nung naging okay naman po kami, tuloy-tuloy naman po yun. So yun yung maganda naman po. Wow. Well, okay, go ahead, Chicky. No, because you were talking about yung mga attire ni Miss Pops and then yung hair that looking good. And you see her on social media, you see her all over looking really good, like physically. So, wow, thank you. How do we do that? Or genes lang ba talaga yon? Is it you like working hard on it, or is it really just your frame na talagang, well, born with it, sorry. Well, ang fit mo rin, Robin, nga. Ang fit mo, Robin. In fair. Yeah, you look good. That's not because of genes. It's because I want to die soon. No, ako naman po, I think, I also work out, not during COVID. Medyo isa po ako dun sa tumigil, kumain na lang po ako. So, but before that, I was working out. I think it's very important. I do take care of myself. I think a lot of people ask me, why is your skin so nice and all that? Well, aside from the usual creams and all that, mahilig po talaga ako matulog. I think that helps a lot. I think sleep is a number one factor. It's important. Very important. So I am one of those who's blessed na masandal lang po ako, tulog na ako. So instant po. Wow. I love it. Wait, will you be producing more shows? Kasi very promising itong dalawang shows mo. I think before talagang tumakatilik kami sa mga pinoproduce mong concert, Miss Pops, no? Pero ngayon parang yun na, ang ganda na itong mga show na to, meron pa bang iba kaming aabangan? Yes, medyo, meron po pong isa coming up this January. It's a workout show. So to answer your question, it's an answer, syempre, to all those, yung mga, isa po ako dito na kumain lang po, medyo tinumad. So this is one way of working out from your home. And meron rin po dyang mga recipes that you can follow to actually feel good and stay healthy. And meron po kaming lined up. So I'm very, very happy that nabigyan po kami ng chance, ng signal to come up with our concepts and create something, which is what we've always wanted to do. So we're very, very excited about this. So sana po abangan nyo rin po yan. Kayo rin ba yung Robin yun? Kayo rin ba yung that's right, no. Si Robin kasama po siya doon yung sa musical po. Yes. Ayan, we would like to keep you guys here forever. Pero si Robin parang gutom na, oh. So, let's do it. You're like this, oh. Let's go there. But please, yes, let's promote yung Exes and Whys. Let's start with Miss Pops. Another show, yeah. Another show. And other shows, yes. With Robin. Already tomorrow night po, 9 p.m. on Colors. So sana po abangan niyo po ang Exes and Whys with Pops and Martin every Saturday night at 9 p.m. At pagkatapos naman po niyan, The day after, at the same time, 9 p.m., Louis O Live with Robin Nievera. It's going to be different. It's going to be organic is the word that people are using. I know, it's organic. It's different. Whatever that It's gonna be means, it's different. organic. It's for music lovers, musicians, people who want to learn music, people who just like listening to music. It's all about music for that show. So catch it every Sunday night, 9 p.m. here on Colors. You can also download the Signal Play app
so you can watch it wherever you go, also anytime, anywhere. Exciting. Gusto ko yung ano yung mapapanood nyo. Yes, at gusto ko makita kung paano magbo-blossom on cam si Robin kasi lagi siyang off-cam. Diba? Ito na, go! I'm sure nakuha mo yung genes either ni Pops or Martin or both, diba? Gusto namin makita yan. Well, you'll get to see it. Siyempre proud mama ko. Of course, you'll get to see it. On Sunday. Yay! Nag-relate kaming lahat, mga nanay. Yes, thank you. Thank you. At magsabihan niyo po kami kung ano yung mga thoughts nyo and comments. Please let us know. That would really help us a lot. Maraming salamat sa inyong oras. Miss Pops Fernandez and of course, Robin Nievera. Ayan. You can go eat now. Thank you so much, guys. Maraming salamat po sa inyo. Thank you. Yes. Alright. Nakakatuwa naman sila. Nakakatuwa sila mag-ina. Gusto ko talaga yung talagang stage mom. Yes, mag-galing! We cannot wait. Kasi every time before nag-release ng si Robin mga kanta, and then, syempre, here and there, sumusulpot siya sa showbiz. But it's nice that he has his own show right now with Louie O, di ba? I mean, what a great tandem that is. So anyway, Saturday, Sunday ngayon, 9 p.m. sa Colors Channel. Pero ito pag-usapan ulit natin, syempre, araw-arawin natin to hanggang mag-Pasko. Dahil 1 week to go, kailangan talagang bugbugin ng MMFF, suportahan ng pelikula Pilipino. Pero may good news pala tayo, Ate Masaya, Kuya Joey, Jackie. Alam mo ba, na lahat pala ng ticket ngayon, bumibenta naman. Okay? Pero of course, every year, we always want to know kung sino nga ba yung leading. Kayo ba, meron kayong mga bet kung sino yung mga frontrunner natin this year? Kuya Joey, Jackie. John Arcilia, syempre. Healing Priest. No? Yung Boys Club. Ayoko muna mag-react, yes, kasi meron tayo soundbite. Nakausap ko kanina si Don Monteverde. Basically, sila pala na Direct Eric Mati yung gumawa ng upstream.ph kung saan lahat ng MMFF entry ay makapanood. It's a streaming service for Filipinos, by Filipinos. Yan ang kanilang tagline. At syempre, dito nga yung MMFF. Napakaganda kasi at napaka-friendly nito. Dahil pwede mo nang nabili yung sinasabi. And worldwide, hindi naman yung mga kapatid natin OFW who are watching us right now to actually purchase the ticket. Makiki-MMFF na sila ngayong taon na ito. So, nagulat ako. Honestly, I was surprised kung sino yung top 4 sa ticket sales. Hindi naman super surprised, but I was expecting the others are there on the top. So, let's take a listen kay Don Monteverde. Okay. Wait, hindi pa na roll. Okay, ayan na. No? At least alam lang ng audience. Kasi na pumapalo. But if you talk about, four talaga right now that's doing very well, di ba? Number one, of course, is Fangirl. Is doing very well. The Missing, doing well. Number 3, I think, yung isa pang doing very well dyan is, alam mo yung isa pa? Ikat na natin yung plan kasi feeling ko the slips. Kasi usually, sila Sir Roy, pagka LRF season, syempre pati mag-reserve yung iba, ayaw nila muna i-chika kung sino ba, ayaw nila i-rango. If you can't remember si Don, hindi ko nadala siya parang malakas talaga yung fire. Kaya siguro naisip niya yung top 3, sabi niya, ano nga ba yung top 3? So, kasama yung part nila yung kasama niya sa upstream, yung kanyang team ng upstream. Ang sinabi nila to round up at number 4 is, yes, Father Suarez is up in the charts, and Magic Land by Bright Light Production. Grabe naman kasi, Hollywood budget, 200 million pesos lang naman to make this film, and ang mga bida ay mga bata. Diba? Observation masay MJ. Ang observation ko, kasi usually alam natin kapag ganito yung mga fun talagang ng mga movies yung mga, kaya hinula ko agad kanina yung top diba? Kasi yung mga fun movies yung gusto ng mass agad dyan. Pero yun nga pala, nakalimutan rin upstream ito. So, ito yung mga parang yung Netflix crowd. So tama, mukhang fangirl nga yung mukhang
muna. Correct. Tsaka, may from doon si Paolo Pino, hindi ko ba yun yung kaya nag-number 1? Ticket na ako eh. So, pero nung kinwento nga niya yun, I was like, kasi usually isipin mo, di ba, if it's in the theaters, you would expect it's Pac Boys, you would expect it's Mang Kepwing. Yes. Yun, di ba? Yes, The Missing would be there. Pero yun yung mga frontrunner ko. But anyway, the good news is, kahit binigay niya yung mga top, lahat sila, again, ulitin lang natin, ay kumikita. Yun yung maganda ron. Kasi syempre, di ba, 250 pesos, kung iisip, honestly, if you're a movie fan, mag-iisip ka pa ba? Bibilin mo na yun nila, tayo mapapanood yun. Pwede ko pang i-pause, pwede ko pang i-rewind, pwede ko pang i-fast forward. So, bonggang-bongga. So, okay na okay nga tong upstream na ito. And actually, sabi nila na magkikreate pa sila ng upstream originals after this para lang syempre palakasin yung Pinoy content. Kasi hindi nga nila yung nagka-contribute daw dito sa ticket sales. This is very audience-friendly and producer-friendly. Yun. Nahuli tuloy ako na nagbibili na ako ng ticket bigla sa Very good! Maaga Ako din, upstream.ph. Ako din, upstream.ph. So, alam mo yung modes of payment, pwede pang gamit load mo. So, hindi mo mapapabili ka talaga. May ganun siya. Pero nakakatuwa lang, na iba na naman itong playing field natin ang panonood ng pelikula. If it is a totally different market we are catering. And I just pray na lahat sila mabawi talaga yung nila and more. Lalo, it's for the industry. Lalo na syempre yung Magic Land ni Kong Albi na nag-screening na nung Thursday. Pero of course, pag-usapan natin yan sa Lunes para may mga video tayo sa newsroom na kinover yan ng ating mga crew. So, and alam mo, kung nakita niyo yung teaser neto, ibang klase nga naman talaga. Actually, yung una ko napansin, nung pinesente ng FFF, sabi ko, parang Hollywood tong graphics na to. Tapos sabi ko, wow, lahat ng bida rito, they are new actors and kids, actually, underneath. So, wow, nakakatuwa. It's got this brand of Peke and Lore Reyes, pero modern at mukhang mamahalin because of the holiday. Mamahalin, you got it. Mamahalin. Mukha siyang mamahalin. Ayan. Bukas po ay hindi nyo po makikita si MJ dito dahil Saturday, pero makikita nyo sa somewhere else. 10 a.m. Ano naman po ako mag-iibang anyo? Char! Hindi ko rin ako doon. 10 a.m. inay ko po. Dito rin po sa 1 PH. Yes. Yan. Happy Friday! Happy Friday! Thank you, MJ! Okay, bilisan natin kasi konti lang ang minuto pero kailangan natin gawin to. Tuloy pa rin po ang Simbang Gabi. Kumpletuhin ito mula sa inyong mga tahanan kasama ang buong pamilya tuwing alas 4 ng umaga sa 1PH Signal TV Channel 1. Siguradong daratak sa kasaysayan naman po yung mga kaganapan ngayong 2020. Hindi na natin makakalimutan ng 2020 sa totoo lang. Mga balita pong bumago sa lahat ng aspeto ng ating buhay. Kaya sa December 20, 2020, take note 2020. Samahan niyo po kaming balikan natin ang mga istoryang pinag-uusapan sa 20 ng 2020. Watch this. Siguradong tatatak sa kasaysayan ang mga nangyari ngayong 2020. Mga balitang bumago sa lahat ng aspeto ng ating buhay. Samahan niyo kami at balikan natin ang mga istoryang pinag-usapan sa 20 ng 2020. One week recaps the stories that made headlines and defined the nation 2020. The president was really not inclined to ban Chinese. In the light of the NCOV, is it xenophobia or self-preservation? The second most asked volcano in the Philippines acted up again. Issues that found their way into our newscasts and programs in the past 365 days. Here are the big stories to watch about 40 billion bill, which is touted as domestic economy slips into a technical recession, dumping artificial white sand. 1 year, one news. The Philippines Star, Business World, and News 5 under one news. The heavy rains done by Typhoon Yossi left a trail of destruction in several areas. 2-week suspension in the repatriation. Look back on the events that will impact the new year that is about to come.
It's a winner-take-all system in the electoral votes of the United States. Are you going to introduce changes, for example, in our immigration policy? The threat of COVID-19 now echoes louder in the country's halls of power. Don't miss 1 year, 1 news. It all happens here on Signal TV channels 8 and 250. So, we got you covered mga kapatid, sa 1PH, meron po tayo nung year-ender na kasama si Cheryl Cosim at saka si Jay Taro. At dito naman po doon naman po sa One News ay covered naman po ng lahat po ng journal na kasama doon sa One News team, ay ihatin naman sa inyo yung year-ender ng One News ng 1 year. Okay? So, sa Sunday yan, halos sabay, pero premiere lang naman yan mase. Ibig sabihin, paulit-ulit yung mapapanood yon, pero sana manood kayo sa premiere night nung dalawang year-ender na. Diba? Kanya yung trabaho ni Macedo at saka yung mga trabaho rin namin dalawa ni Chiki sa One News naman. Si Macedo nandun sigurado sa wrap-up naman ng 1PH. Okay? Dito pala yun sa One News. Kota na daw. Sa balita, kumoda naman tayo sa coach. Ilang araw na lamang po at Pasko na, kung di man nawala kabilang display na may kaugnayan sa Pasko at regular na rinig po yung papapatugtog ng Christmas songs or carol, yung kasama ng maraming mapapako sa ating tradisyonal na pagdiriwang ng Kapaskuhan. Sa kakasing pandemya, bawal muna ang malalaking selebrasyon o Christmas parties. Marami rin ang nawalan ng trabaho at naapektuhan ng sunod-sunod na kalamidad. Kaya't mainam na gugulin na lamang natin ito kasama ang pamilya at iwasan ng mga party para manatiling COVID-19 free. Sabi nga sa kantang Pasko sa Pinas ni Yan Constantino, ang kaligayahan natin walang kupas, di alintana kung walang pera, basta tayo ay magkakasama. Ibang-iba talaga ang Pasko sa Pinas. Mga kapatid, 7 days na lang, Pasko na. Ang lapit na talaga. Hanggang sa muli, ako po si Joey Francisco. Ako naman po si Maricel Halili. Mga kapatid, ako po si Chiki Vergel. Huwag na huwag magpalinlang, dito tayo sa Totoo Lang. Kami po ang boses ng pinagkakaisang Pilipinas, 1PH. Happy weekend, mga kapatid.